And uh, let's read the verse tonight found in uh, Hebrews beyond have Hebrews 10. Okay. Two verses lang. Napakaganda. Two verses lang, pero napakalalim nito. I recommend you read all the chapter of this uh, Hebrews chapter 10, buong chapter. Mas maganda ma-read nyo para may, may background kayo anong pinagsasabi niya. But this time, we need to focus on these two verses because we have uh, limited time. Babasahin ko, please read with me na lang sa inyo dyano. Ako lang magbabasa, follow me. And let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Not giving up meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another. And all the more as you see the day approaching. Sa ibang version, yung day, big D yan. So that's the day of Jesus' coming. So last week, I talked about the coming of Jesus. And we need to, sabi dito sa verse, we need to encourage one another. Lalong, lalo na na nararamdaman na natin na malapit na ang kanyang pagdating muli ni Jesus Christ. And, uh um in this verse no dalawa lang siya na verses pero mamaya mag-detour tayo konte because i have uh, i will be sharing the uh, the lesson i got from a pastor no sa syempre sa social media ito galing yung isang detour natin magdi-detour tayo sa gitna kasi napakalaga na maintindihan natin uh, ano yung difference ng work sa job. Take note, may difference ang work sa job. And I, I already sent actually the, the video sa spiritual gathering. I don't know kung nasilip nyo. But kung hindi, dito i-explain ko. Now, sabi ng writer no, na dapat i-consider natin paano natin ma-spur ang isa't isa? Kailangan natin i-spur ang isa't isa. Kailangan natin kasi baka cold na ang bawat isa, no? Iniisip na lang yung sarili. At hindi na tayo nag-spur one another, nag-build up each other. Before ko i-mention ang interpretation, uh, tingnan muna natin kung gaano ka reliable ang Hebrews, no? Kung kailan siya sinulat at bakit reliable ang Hebrews? Okay? Uh, time of uh, writing of this uh, letter or epistle, pag sinabing letter or epistle, to po ay sinulat ng writer para sa specific na audience. Eh, alam naman natin na hindi tayo ang audience ng Bible. So kailangan palagi explain ang context kasi hindi tayong sinulatan. Okay, naintindihan nyo? Kaya meron tayong ganito. Kasi yung Bible, sinulat hindi para sa atin, lalo na sa mga Pilipino, hindi. We're just uh, uh, reading this, but this Bible is primarily written to the original listeners, original readers. Okay? Si Jesus, nung nabuhay siya at nung namatay na siya, nung Uh, circa or AD 33, okay? Alam niyo ba nang kalendaryo natin eh naka naka ano kay Jesus, naka ano tawag Naka-base. Kaya nga after Jesus no. So namatay siya to, uh, AD 33, okay? Nakita niyo Jesus ministry, death and resurrection AD 33. Siya ang base yan ng kalendaryo natin. Ngayon, ang Hebrews, sinulat siya noong 64 to 68 AD. So, mga 30 years after, nakasulat agad ng um, letter ang writer at ang tawag sa letter na ito ay Hebrews. So, gaano ka-reliable? Sobrang reliable. Kasi buhay pa yung mga disipulo this time. Buhay pa. Konti pa lang namatay. Meron akong example sa inyo. Sino dito yung may loved one na namatay na for 30 years? Meron ba kayong kakilala na patay na 30 years? Yeah. You can raise your hand or click the hand. Ako meron na yung lolo ko. Transfer namin siya ng sementeryo kasi itatransfer yung sementeryo uh, somewhere kasi ang Bacolod Cemetery na isa ditong cemetery, pukunin na lahat ng patay. So kinuha namin siya after 50 years, konti na lang ang buto. Konti na lang. Yung tito ko, medyo buo pa. May, medyo may mga laman pa, may buhok pa, may ngipin. Kasi 10 years pa lang. Pero yung 50 years, yung lolo ko, kinuha doon sa kanyang libingan, transfer sa town namin kung saan yung lola ko. Now, sabihin na natin 50 years. So, ibig sabihin, okay, meron na kayong mga loved ones na namatay na 30 years. Di ba, maalala nyo na talagang totoo, maalala nyo fresh pa yung mga memories with them. Okay? So ganun din naman kay Jesus eh. Nung, although disclaimer, hindi ko po nakita yung lolo ko, pero yung mga pictures niya at kinakwento sa akin ng lola ko, paano siya nabuhay, eh talagang buhay na buhay sa akin. Ano pa kaya itong pagkasulat ng Hebrews na epistle or letter, no? Talagang buhay pa ang mga eyewitnesses ni Jesus, yung mga nakasama ni Jesus, nakausap, pinagaling, ginawa ng miracles. So buhay pa sila. So ang ganda no, napaka-reliable pala ng Bible. And dito sa AD 70, ito naman yung pagka sinunog ang temple, no? Sinira ang temple ng Israel or Jerusalem. Okay? So ito yung timeline. Ngayon 2024 na tayo. So this was <laughs> written after to uh, uh, 30 years after Jesus resurrected from the dead and ascended to heaven. He died, resurrected, ascended to heaven. And tayo ngayon, binabasa natin ang Bible 2,000 years later. Ang layo na, di ba? Pero don't, don't forget na dahil malayo, sabihin mo agad, so hindi totoong Bible. Totoo. Kaya nga, sulat agad eh. Yung ibang mga historian, uh, lalo na sa mga heroes or history na mga tao, ba diba minsan sinulat sila after 500 years pa, pero paniwalang paniwala tayo. E paano na lang kay Jesus? After 30 years, may mga nasulat na sa kanya. Yung mga turo niya. So lalo tayong maniwala sa Bible. So ito yung konteksto nito ha. Ito yung konteksto nito. Kaya ako... Sini-share ito para makita nyo na ang Bible ay, yes, sinulat ng tao, pero yung author, si God. Uh, na kahit iba-ibang generation, hindi nagkita-kita yung writers, isa lang ang kanilang mga naisulat. Talagang connected, nag-unite ang thought, hindi nag-contradict. Okay? Although sinasabi ng iba, contradictions, you know what, go back to context. And you'll see, there's no contradiction. Now, let's focus now sa spur one another. Sa English, uh, spur one another. Sa Tagalog, ano 'yun? Spur one another. Patibayan ng loob. Ano? Gisingin ang natutulog na. <laughs> uh, sa root word nito sa Greek, ito 'yung meaning, stimulation, provocation. Provocation pero in a positive way. Uh, pag ginamit mo ito, usage. Dito, tingnan nyo. Usage, definition, usage, stimulation, provocation, irritation, angry, dispute. A provocation which literally jabs or cuts someone so they must respond. Nakita na kayo ng, ng boxing? Si Pacquiao pag nagboxing, nag boxing nagja-jab-jab siya para mag-fight back ang kaaway para maka-counterpunch siya. So, ganon ang meaning ng spur one another. So, wag natin tigilan i-job or i-cut. Oh, tingnan mo, i-cut, sugatan mo para mag-respond. So, in a good way naman ang meaning nito. Hindi yung negative na susugatan mo talaga. Ibig sabihin, incitement, oh, tingnan nyo, incitement to good. No? Or dispute, in anger, contention, provoke unto. So, pero yun na nga, i-provoke sila to do good and to love. Nakita nyo kanina yung verse, to do good and to love. To love and to do good. So meaning, nakakita na ba kayo ng isa pang example ha, para ma, ma ano. Ang ibig sabihin ng spur is, pinoprovoke, iniirita para mag-respond. Ito rin ang proseso actually ng isang pearl. Ang pearl, nasa malaking shell, meron siyang flesh sa loob, di ba? nakain nata yon, di ba? Nakakita naman kayo siguro ng pearl. Yung yung small version naman is talabah. <laughs> Encourage. Uh, thank you so much. Uh, now, irritate in the sense parang pearl. Merong flesh sa loob. Dahil sa mga buhangin, nagkikis-kisan, magpuproduce ito ng pearl because of that irritation ng buhangin. So ganun din naman sa atin, if we encourage one another, stimulate one another, kasi based sa Greek eh, doon tayo magbase. Ibig sabihin, wag natin tigilan ng isa't isa hanggang magkaroon ng pearl, hanggang magkaroon ng magandang bunga. Lalo na kung nanlamig na sa faith ang isang kapatiran, ang isang believer of Jesus Christ. Na? So ganun ibig sabihin nun. So we can learn from here. Unang una talaga is what we can learn is that we as Christ Church, bilang simbahan ni Kristo, I'm talking about universal church. I'm not talking about your denomination or your affiliation sa isang church, no? Local yon. I'm talking about universal. As part of Christ Church, the believers of Jesus, we are empowered to be agents of ano? refreshment, vitality, restoration, encouragement. Kung nanghihina, sana magkaroon ng buhay because we spur one another. Vitality means mabuhayan. Ma-encourage, ma-enlighten. Ganun dapat ang church. Hindi yung pupunta ka sa church, uupo ka lang, makikinig, uwi. No! Real church is spur one another. May connection and become agent of restoration. Baka nanghihina na siya sa faith niya or ayaw niya na, lumalayo na. Yung na-mention ni Lawrence, feeling niya malayo na siya kay Jesus. Sometimes you just have to go to believers, mag-join ka, huwag ka mag-isolate para ma-confirm, ma-affirm na ang Panginoon ay buhay at hindi malayo. Di ba? So we need to be agents of vitality and restoration. We need to spur one another. Para mabuhayan. Vitality means ma-revive. Lalo na, the coming of Jesus is near and it could be anytime. Hindi natin alam, but it could be anytime. Yun yung sermon last week. Kung hindi mo napakinggan, you can uh, click the link no ng live ni Lawrence. Diba? So yun, una. Spur one another. Uh, sana yung presensya natin eh nagiging refreshment sa iba. Pero bago ka maging refreshment sa iba, may paalala sa Word of God. Naalala mo si si Mary at si Martha. Ayusin ko lang to ha. Si Mary at si Martha, si Mary nagsit at Jesus' feet. Na-refresh siya. So tayo rin, we need to sit at Jesus' feet. We need to read His Word, to pray. Because we can only become a refreshment to others if the Holy Spirit continually refreshes us. Hindi tayo makaka-encourage ng iba kahit ano pang galing magsalita mo kung wala ang Holy Spirit sa'yo. Kung ikaw mismo, hindi ka na-refresh ng Holy Spirit, never ka makaka-encourage ng iba. We have to let the Holy Spirit refresh us first. Kaya kailangan natin ng daily reading of God's Word and daily pray to God. Intindihan? You cannot give what you don't have, sabi nga nila. Paano ka maka-encourage? Ikaw nga eh. Wala kang encouragement galing sa Diyos. Ito pa. We can only serve others if we sit at Jesus' feet, no? listen to His teaching, and allow Him to serve us first. Kung si Kristo na pagsilbihan ka, that's the moment you can truly serve others. Kasi gusto ni Jesus we are serving others eh. No? Sabi ni Jesus, when you do these things, you do it to me. When you do your good deeds to the least of these, sa mga helpless na tao, you're doing it to me. So we need to serve others, but we can only serve others if the Lord Jesus Christ has served us first. 'Di ba mga leaders kayo? 'Di ba may mga taong under sa inyo? How can you be an encourager? How can you serve them? How can you refresh them if the Lord is not refreshing you? You have to go to Jesus. Come near to Jesus. Listen to His Word daily. Hindi lang every Sunday. Open the Word of God. Meron na kayong Bible app sa cellphone. Iba pa yung binubuksan mo talaga yung Bible. No? Buy a Bible. You can do that. Bible is only 500, 300, 1,000, 1,500. Magandang Bible na yan. So yun yung mga reflections natin. Now, let's focus on spur one another spur one another on toward love and good deeds. So encourage natin ang isa't isa para magmahal, umibig, no? umibig at maggumawa ng good deeds. Kaya ang title natin, Love in Action. Eh. Kasi yung totoong love, may action. Kung love mo talaga si Lord, then may good deeds ka dapat sa kapwa tao mo. Hindi mo naman nakikita si Lord, di ba? Paano mo ipapakita ang love mo kay Lord? You serve other people. Good deeds is equivalent to works or good works. Now, ito na yung sinasabi ko. We have to talk about works. Ano bang works? Let's deal with this issue muna. Let's talk more about work or good deeds. Ang sinasabi ng Bible, Scripture reveals that work in the mind of God is based on God's purpose. Work is based on God's purpose already prepared before the foundation of the world. Merong work ang bawat isa bago pa binuo ni Lord or create ni Lord ang mundo. Meron na nakatalaga or nakaset na work para sa sa'yo. Ibig sabihin, work in the biblical sense is not just something a person does but ito na nga ko yung preacher na ito I'm I'm quoting him I'm not the one who who said this originally no kino ko siya ngayon work based on God's purpose is to become as God designed you to be Lawrence meron ka talagang uh, purpose from the Lord Si Ma'am Cheryl, si Ma'am, uh, sino pa ito? Si Ma'am Rochelle, sino pa nandito? Lahat tayo may purpose from the Lord na dinisign niya bago niya pa binoo yung mundo. So when God said, when God told Adam, Adam, ikaw bahala sa garden, take care of it. Ibig sabihin, when God told Adam to work, God is telling Adam, Adam, become become the person i designed you to become uh example pag ang isang isda created siya ni god para lumangoy then that fish is swimming and that fish is working yun kasi ang design ni god sa kanya lumangoy pag ang isang ibon daw lumilipad ibig sabihin that bird is working and he is and that bird is functioning or becoming uh the uh, according to the design of God no so kung ano ka dinisenyo ni Lord kung paano ka ginawa ni Lord anong purpose niya sa iyo bakit kanya ginawa yun dapat tayo and we have to discover that because according to God's purpose na already prepared for us before the foundation of the world ang work daw is to discover Pakibasa nga, Lawrence, di ko mabasa. To discover sa ilalim. To work is to discover to reveal. Manifest, iba ito ha, hindi itong sasabihin mo at mangyayari. Manifest is you become the person By manifesting the gifts that God has given you, the purpose that God has given you, the task that God has assigned you to do, you manifest it by working. You become a person God designed you to become. 'Yun, you reveal it, you discover it. Pero hindi naman natin kasi malalaman agad, 'di ba? Kaya we discover kung ano talaga ang task ni God sa atin. 'Yun ang work. Yun ang good deeds. May nakalaan na para sa isa't isa. And now, ito pa. Isa-isay natin ha. Makinig kayo. Mamaya, ano ang work, ano ang job? If work is to become, then work is based on the gifting of the Holy Spirit. Kung ginift ka na Holy Spirit na ganyan, na musikero, then you should use that gift for the glory of God. Kung binigyan ka ng gift ni Lord para magpaint, then use that gift for the glory of God. If God has designed you to be an encourager to other people, then become an encourager to other people. If God has designed you to become an organizer of events, then do your task for the glory of God because God has already designed that in your life you just have to discover it. I pray lahat tayong nandito ay na-discover na natin ang ating work or task from the Lord. Lahat na ba tayo na-discover na natin kung ano ba talaga ang pinapagawa ni Lord sa atin? Ha? Hindi pa siguro lahat, no? Meron pa sigurong medyo kinakapapa kung ano ba talaga ang calling ni God sa kanya. Ako I'm sure I'm called to be a pastor. Na kahit tanggalan mo ako ng lisensya, I know I have to pastor the people of God. I know I have to feed the people of God with the word of God. Ibig sabihin, I cannot resign from this calling, Lawrence. Kahit magtanda man ako, wala. Magre-retire ako para sa pension, pero yung retire na yon re-dash Retire, nagpalit lang ng goma. <laughs> Nag-retire. Oh, kung sa ano pa sa race ng F1 ng mga ano, sa sasakyan, nag pit stop lang para mag-change ng gulong. Kasi when you are doing or becoming according to the gifting of God sa buhay mo, then you can never resign in that calling. Ganon uh, ganun yung work, ganun yung task natin sa Panginoon. So ngayon, anong difference ng work sa job? Makinig tayo. Mahalaga ito. Work is about function. Job is about job description. Ah, pag hindi mo ginawa ang job description mo, tanggal ka sa trabaho. Okay? Pero ang work, you know your work, you know how to function. Kaya nga may kasabihan, if you know who you are, you know what to do. Kaya mo mag-function kahit di ka nasabihan. Kasi alam mo yung calling mo sa Panginoon eh. Ha? Kahit di ka palakpakan, kaya mong gawin yung isang bagay. Your work is your gift. Your job is all about your skill. Kahit wala akong ka-skill-skill -skill sa isang trabaho, kunwari magko-call center ako, magti-training lang naman ako para sa skill na yan eh. Tama? Pero yung work, talagang gift mo yan. Nasa pagkatao mo na yan. Ang job, kahit di mo alam ang isang trabaho, magti-training ka lang yan. Magsi-seminar ka lang yan. Skills lang naman ang kailangan dyan eh. Tama? Okay, ano pa ang work? Ang work is about your purpose. Job is about your performance. Ang work is about your significance. Job is about result. Pag wala kang result, tanggal ka sa trabaho. Ma, hold on muna. Hold on. Sa work naman, you cannot resign from your God-given work. But you can be fired or resign from your job. Lalo na kung di ka nag-perform well, tatanggalin ka. You will be fired or pwede ka naman mag early retirement kung ayaw mo na. Job 'yon. Okay, Yun ang kaibahan. Ano pa? Isa pang press. Yung work is what you are born to do or to be. Your job is what they tell you what to do. Kung anong sinasabi nila, yan ang gagawin mo, job yun. Pero ang work, na, this is about who you are. Ito pa. Work is refreshing. Job is sometimes toxic and boring. Although may sinasabi love your job, pero sa totoo lang, sometimes it's toxic and boring. Pero ang work, refreshing yon What I mean of refreshing is this. Kunwari, di ba, I, I, love how, I love painting, I love doing painting kahit malaking painting or maliit na painting refreshing sa akin gawin 'yon. I know si Lawrence refreshing din sa kanya mag trumpet. I don't know ano pang mga skills ni Lawrence. So, matanong kong iba anong anong mga refreshing sa inyo gawin. Ano ba? Gardening, ano, kanta, reading, pagsusulat, no? when you know your work, when you know your God-given calling, refreshing sa iyo yun. Alam ko ang calling ko is to pastor, to feed the people of God. Now, to me, to feed you with the Word of God, it's refreshing. Oo, pagod ako physically. Kanina, parang gusto kong matulog na. Pero dahil calling ko ito, to me, by the grace of God, I am refreshed. Sa ilalim, pakibasa, Lorenz. Bakit sa work, medyo nabuboring tayo? Anong sa ilalim, paki-basa Balik tayo sa ilalim. Work is refreshing. A job is sometimes toxic and boring. That's why when Monday comes or our vacation ends, most of us say, back to reality. Tama ba? Kaya tayo nagsasabi back to reality because job, most of the time, is not refreshing. Sa totoo lang, aminin natin na. Pero pag alam mo, ang calling mo sa Panginoon, tapos jackpot ka pa no, na ang work mo, yun na rin yung calling mo, ang sarap nun. Ang sarap nun. Kaya ako, Lawrence, when I became a pastor, tapos, di ba sa church, ang daming kasal, uh, concert, nagagamit ko yung skill ko sa art, sabi ko, jackpot. Kasi nagde-decorate ako sa stage. Pastor na ako, na isa sa buhay ko pa yung talent ko. Jackpot. Mga ganon. So, uh, when you know you're calling from the Lord at yun na rin yung naging hanap buhay mo, jackpot ka dun. Yung job mo, yun na rin yung calling mo. Ang sarap nun ha. Kung you're called to, to be a counselor. Post naging counselor ka na full time in the future after mo mag-aral ng counseling. Ang galing no, nakakatulong ka na ng tao, yun pa yung bread and butter mo. So ang sarap madiscover kung ano talaga ang calling natin sa Diyos. Kasi nare-refresh tayo when we do the work that God has given us. Now, as a church empowered by the Holy Spirit, no, are we becoming the person God has designed us to become? dapat isinasabuhay natin bilang simbahan, bilang mga believers of Jesus, kung ano talaga ang task na binigay ni God sa atin. The Lord said, we are the light and the salt of the world. Isinasabuhay ba natin yon bilang kristyano ang calling natin na maging ilaw sa kadiliman at maging asin sa society? Dapat ganun ang church. Ganun tayo mga believer of God. Because we're not just called to go to church every Sunday and go home sa ating bahay, yun na yun. Our calling as church, as Christians, is to become a salt and light to the world. Di ba sinabi pa sa isang verse, let your light so shine before men so that they may see your good works, your good deeds, and they will thank your Father in heaven? So nakita nyo, good deeds pa rin. Bilang ilaw, bilang salt, And light of the world tinawag tayo ni Lord na good deeds sa mundo and good works and good deeds based on the calling God has given us some of us has the gift of encouragement some of God some of us have the gift of preaching the word some of us has the gift of nurturing the body of Christ the believers some of us has the gift of uh, ano pa ba? serving, o lahat naman tayo nagsiserve, no? Uh, the gift of mercy, meron ganon. The gift of evangelist, kahit saan madako, may nagsishare siya, no? ng gospel. The gift of a prophet, na talagang when he expounds the word of God, namamangha ang lahat dahil nagfo-flow lang yung wisdom of God. No? The gift of, may major gifts sa Bible, eh pastor, evangelist, apologist yung nag nag nag-explain ng theology at nag-defend sa false teaching, may shepherd I think pareho lang yun sa pastor pala yung shepherd at yung pastor, meron pang teacher. Hindi to depth and teacher, ha? teacher teaching the word of God. So, yun ang mga major gifts sa sa Bible no. So, are we living out our God-given gifts? the the are we becoming the person God designed us to become? Kaya ang reflection natin dito is this. Uh, application or reflection then. Why God? Ito, may tanong muna ako sa inyo. Bakit binigyan muna ni God si Adam ng trabaho bago niya binigyan ng asawa? Can you answer the question? Bakit binigyan muna ni God sa Genesis? If you read Genesis, God gave Adam work to take care of the garden, pangalanan ng animals. Binigyan siya muna ng trabaho bago siya mag-asawa. Bago, bago dalhin si Eve sa kanya. Bago kumuha si God ng isang rib ni Adam at ginawa na babae. At yun ay dinala ni God si Eve sa kanya. Bakit nauna ang work sa marriage? Do you have any idea bakit na una ang work sa pagbigay ni God ng partner, suitable helpmate or helper para kay Adam? Do you have any idea? Ah, kung wala kayong idea, sige, explain ko na. Makinig kayo mabuti, ito 'yon. We should know our God-given work or purpose in our lives first before we get into marriage. Dapat alam natin muna ang ating calling sa Panginoon, ang ating purpose bak bakit tayo nabuhay. Alam na alam dapat muna natin yon bago tayo dapat mag-asawa. Yung talagang kilala mo sarili mo, I'm not saying na 100% kilala mo sarili mo, I'm just saying may clue ka na tinawag ka ni Lord na ganito at pinapagawa ni Lord ito sa'yo. So dapat naintindihan mo muna ang sarili mo bago mo intindihin ang partner mo. Ang problema, nag-asawa ka, hindi mo naintindihan sarili mo, confused ka sa sarili mo, paano mo pa intindihin 'yung asawa mo? Ikaw nga hindi mo alam calling ni God sa buhay mo. Hindi mo alam anong mission mo sa mundong ito. Intindihin mo pa 'yung asawa mo? No way, mag-aaway lang kayo. You must know your purpose from God first before you go into marriage. Tindihan niya. Kaya ang daming nag-aaway, hindi magkaintindihan kasi hindi nila unang-una naintindihan sarili na. They are confused kung ano ba talaga ang calling ni God sa buhay nila. So how can you understand your wife? Ikaw nga hindi mo ma-understand sarili mo. How can you understand your partner if we ourselves, we, we have no idea of our being and our purpose from the Lord? Uh, any, any reaction? Kaya siya binigyan muna ng work. Okay, now let's move on. Thank you for that pastor na nag-share nito. At least naintindihan ko at na-share ko rin sa inyo. Okay, now sinabi pa dito, uh, let's spur one another toward, toward love and good deeds, not giving up meeting it together, katulad ng ginawa ni Lawrence. Nag-give up na yung kanyang computer pero he made sure hindi tayo mag-give up in meeting as a spiritual gathering every Sunday. Which pinuri pa ng writer ng, ng Hebrews na as some are in a habit of doing. Good dahil most of you na sa habit nyo na yung pag-meeting together. Pero again, no, oh, hindi lang dapat online. Always go to a local church. Mas maganda pa rin yung warm bodies at nag-talk kayo face to face. But sinabi niya pa, encouraging one another. Dapat nag-encourage pa kayo sa isa't isa. All the more as you see the day of Jesus coming is approaching. Malapit na si Jesus dumating. Kaya dapat you encourage one another. Ang encourage sa English, sa Greek actually, is to call to or to call for, to exhort or to encourage. Uh, huwag na natin puntahan yung original word. Hindi natin kayang basahin yan. Uh, definition, to call to or for, to call for, to exhort, to encourage, paano ginagamit, I send for, summon, invite, I beseech, I entreat, I beg, I exhort, admonish, I comfort, encourage, console. Yun ang meaning ng encourage. So, para-kaleo. Para means from close beside and kaleo means to call. Gale ang galing pala ng kaleo, no? Galing gawing pangalan kaya ito sa bata. Ang pwede rin to ha, to call. Uh, pag ginawa mo na siyang sentence, make a call from being close up and personal. Yun ang encouragement. Yung close talaga kayo. And you encourage one another. Pero may isa pang malalim na meaning. Para Leo, personally make a call refers to believers offering up evidence that stands up in the in God's court. Anong connection nito? It's like offering an evidence in the court of God. Na pinapatunayan mo talaga. 'Yun ang ibig sabihin ng encouragement. May patunay, may evidence. Kasi kahit ano pang ganda ng sinasabi mo para ma-encourage yung tao, pag tinanong mo siya, na encourage ka ba? Wala 'yun. <laughs> kung hindi siya na encourage is because baka puro ka lang salita yung pag-ibig mo sa taong yan bilang kapwa kristyano ay puro lang salita. Di ba? Love in action. Ibig sabihin, pag nag-encourage ka ng tao, sabayan mo ng gawa. May evidence. Yun ang totoong encouragement. May evidence na encourage talaga siya. Ganun tayo bilang simbahan dapat. Bilang mga believer of Jesus, we encourage each other at may ebidensya talaga. So, ito pa sa ilalim. The root of parakletos means legal advocate. Has a legal overtones. ah uh, Ganun pala yung encouragement. Ang no? lalim, no? To make a call from being close up and personal. Personal. Okay. Now, as Christ Church, bilang simbahan, nakafocus pa rin ako sa bilang simbahan, we have to be encouraging and building up one another. Kahit anong paraan pa yan, basta ma-build up natin ang isa't isa. Gawin natin. Yes, pagod na yan si Lawrence, pero tinuloy niya pa para ma-encourage tayong lahat tonight. Actually, hindi naman ako nag-encourage sa inyo. Ang Holy Spirit, siya ang encourager. Pero kung sa ang Holy Spirit na sa atin, we can also become an encourager. Because we can only share what we have. Kung walang Holy Spirit, we cannot be an encourager to others. Ito yung mga verses na mas magpapatibay pa sa encouragement and building up each other. Romans 12.10, pakibasa, Lawrence. Be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves. Wow, hirap niyan ah. Honor one another above yourself. Iangat mo ang kapwa mo believer. Ha? ang konteksto nito, simbahan to. Unahin mo muna ang believer, syempre. Ha? Honor one another above yourself. Yung binibigyan mo importansya yung ibang tao kaysa sa, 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 sarili mo. Yes, meron ka rin sariling desires pero mas masaya kang nagiging nakukuha niya yung desire niya sa buhay masaya kang nagiging successful siya. Yes, gusto mo rin sana na umangat, pero inuuna mo siya muna iangat. Grabe, ganun pala yon yung totoong pag-ibig ng kristyano. Gusto mo, kung wala kang pag-ibig kasi, unahin mo lang sarili mo eh. <laughs> Bahala kayo dyan, pagod na ako. Hindi, we have to honor one another above ourselves. Huh? Na, imbis na yung agenda mo ang masunod, pwede gus kaya mo magparaya kaya mo magparaya para sila muna umangan. and mas inuisip mo muna yung iba kaysa sa sarili di ba ganun na din naman ang ginawa ni Jesus sa atin Ephesians 4:32 Be kind to each other tender hearted forgiving one another just as God through Christ has forgiven you Kita mo kung wala si Kristo hindi tayo na forgive through Christ. Ah, galing no? Be kind to each other, forgiving one another, kasi paulit-ulit, makakasakit tayo sa isa't isa. Ito pa, Ephesians 4.29, paano tayo maka-build up and encourage one another? Let no corrupting talk come out of your mouths. Wala dapat pagmumura, walang paninirang puri, walang mga negative na dinadown mo yung isang tao. Okay? Basahin ko ulit. But only such as is good for building up. Yun lang yung sabihin natin yung nakaka-build up sa kapwa tao natin. Excuse me. As fits the occasion. Okay? Sabihin lang natin kung anong maka-build up sa iba as fits the occasion that it may give grace to those who are uh, listening or to those who hear us. So, Ibig sabihin, when we talk to others, sana yung mga nakaka-encourage na lang. Huwag yung noon ang sinishare mo problema. Nakalipas na lang yung ibang ilang taon, the same problem pa rin yung pinag-usapan mo sa ibang tao. Ay hindi ka na nakaka-encourage. No? Huh? nakita ko nga ang post niya. Eh. Kung, ma, kung madapaman kayo, sana kung na kayo ulit, sana hindi na kayo madapa with the same problem. Parang ganun. hindi ko lang masasabi yung yung words niyo sa post niyo na no? but yun na nga no. Sana when we meet one another, mag-focus tayo sa ano bang mga ginagawa ni God na maganda sa ating buhay. I'm not saying na hindi na tayo mag-talk about problems. I'm just saying um let's be careful because there are new believers and there are people who are not yet believing in Jesus that are listening. So kung tayo bilang Kristiyano, puro na lang tayo problema, ang problema pa natin ay paulit-ulit at hindi tayo natuto sa dating problema, after five years, ganun pa rin yung problema or yung kapalpakan mo, inuulit-ulit mo pa rin, tapos sinishare mo, hindi ka na nakaka-encourage. Uh, we need to grow up kung ano yung problema mo dati at na-solve na yon, wag mo nang balikan. Ha? No? Para pag narinig ng mga tao yan, pag nag ka, you know what, noon talagang ano eh, ah, mahilig ako magmura eh. Ngayon, hindi na. Sa awa ni Lord. Mga ganon. Noon, ganito ako eh. Magnanakaw ako eh. Ngayon, hindi na. Nagninegosyo na ako ngayon. Hindi na ako nagnanakaw. Mga ganon. So dapat may kaibahan, no? Kasi kung paulit-ulit yung dati at di ka pa rin natututo, man, we cannot be an encouragement to others. Di ba? So by God's grace and enabling power, bilang isang simbahan ni Kristo, let's become a refreshment to others. No? Maging refreshment naman tayo sa iba. And become the person God designed us to be. Yeah, ito Samarina and lastly, we become ano yan last na kanina vitality agents of vitality and restoration. So become a refreshment. Number two, become the person God wants you to be or designed you to be. And number three, become an encouragement to to others by building up others. Okay, yun lang naman No? tatlong bagay lang be a refreshment no? sa iba and become the person God wants you to become. No? Sana na-discover na natin ano talaga ang gusto ni Lord para sa buhay natin. And become an encouragement to other people by building them up sa Panginoon at sa salita ng Panginoon. So yun lang po for tonight. Ang totoong love, merong action. Ang totoong umiibig sa Diyos, umiibig sa iba nagre-refresh sa iba, uh, nagsiserve sa iba, at nag encourage sa iba. Yun yung love in action ng mga anak ng Diyos. God bless you all. All right. Galing. Yun pala. Malinaw na, no? Para sa mga uh, hindi pa minamaximize yung single season nila. <laughs> huh? Ang galing, no? Uh, may rason pala, no? Kung bakit pwede naman tama eh. Pwede naman gawin ni Lord na dalawa agad sila. Adam and Eve. Pero bakit nauna si Adam? Bakit binigyan muna siya? Ang galing, no? Na malaman mo muna yung purpose, malaman mo yung calling mo before, no? Before yung before ka mag-commit doon sa relationship. Tama, no? Kaya kadalasan uh, may makakarinig ka na ano, binigay ko naman lahat sa kanya. Eh. <laughs> Di ba? O yung iba naman, hinahanap ko pa yung sarili ko. Ayun. Eh, hey, ito pa. Hindi mo kasi ako maintindihan eh. Ayan. <laughs> Talagang hindi pala maiintindihan. Kasi ikaw mismo hindi mo alam eh. ba? Diba? Ang galing, ang galing no? So, uh, uh nando pala eh. Nando pala yung pinagyan na pala ni Lord no? Ng idea no? Para mas maintindihan natin. It's really a serious relationship. Na hindi mo basta-basta pinapasok. Na pin... Ah uh, ano nga eh nakaka disturb nga kasi uh, I saw a post dumaan lang sa timeline ko na parang merong isang babae is encouraging teenage pregnancy. No na parang kasi na mo ko 21 na nagkaanak, parang tropa ko lang yung anak ko ngayon. Yung mga ganun, 'di diba? So na, na nawawala tuloy yung idea no ng why uh, yung relationship the marriage, it's, it's a very sacred thing. ba? Diba? And nakakatuwa nga kasi ah, uh, meron din akong sinend kay Paz kani, uh, kanina ba yun? Anong ah, kahapon? <laughs> na sabi ko nakaka lang kasi si Manila Bulletin. I don't know if you saw that, no? <laughs> si Manila Bulletin post siya ng ano uh, something about ah uh, ang mag-asawa daw, ah uh, kumbaga sinabi niya doon, na yung panahon ngayon, mag asawa eh, uh, parang, in a Christian viewpoint, dapat, magkaroon sila ng anak. di, syempre, yung comment section, nagigera na. <laughs> diba? Na, kesyo ganito, kesyo ganyan, each their own, ba, na, nandito na tayo sa panahon ngayon na okay lang hindi magkaanak ito so ganyan ba diba? na grabe no na pero mo libo ang comment nun hindi lang 1,000 hindi lang 2,000 I believe that's above 8 or 9,000 comment and reactors there. imagine na kakaturo nga lang ni Pase eh. no yung basic unit of a family what's the purpose no bakit lalaki and babae Diba? ba? Doon pa makikita mo na agad na parang grabe. Ang dami pa bulag sa katotohanan, 'no? Na maaring it's sabi ko nga kay Pas, it's not about religion anymore. 'Di ba? Kasi that's a biblical principle. 'Di ba? Na regardless of religion, kung yung isang Bible lang naman ang binabasa nating lahat, it's the same teaching. No, it's the same. Ay, grabe talaga. It's the same truth. Kaya, no sinet ko kay pas grabe no nakapag ano uh, pinipreach mo yung word lalo na sa social media of course there will always be bashers there will always be alam mo yon naysayers pero at the end of the day ah uh, may kanya-kanya tayong calling may kanya-kanya tayong purpose no ah uh, yun talaga to each their own na may purpose na binibigay ni Lord no? pero ah uh, ang mahalaga, you still ano is eh, you still uh, preach the truth. Pag uh, ito ang ginagawa natin, parang itinuro ni Paz, no? We are called to gather and we are called to keep gathering. <laughs> ba? Diba? With fellow believers. Grabe. Encouraging one another. Ang galing lang. Anyway, sino may gustong i-share? Ayan. Nang gusto mag-share na kanyang thoughts, take away sa tinuro ni Past ngayong gabi. Meron ba? Ayan. Hello. Hello. <laughs> Ito yung kakapasok lang. Galing siya sa live. Sa live siya nanonood eh. <laughs> Ayan. Hello. Diyan ka ba? Yan. Hello po. Pastor. Yun, no? Fresh hello. from Cagayan to be honest po, na-offload ako, Pastor. Talaga ba? <laughs> <laughs> Opo. Pero Jello, sobrang blessing sa akin. Sobrang laking blessing, Pastor. Kasi ah uh, ang laking bagay nung na-offload ako ng flight ko, Pastor. Kasi po, to be honest, Pastor, galing ako ng ano, ng Santa Ana. Tapos mag -ano, Na-disconnect, ayan. Na Na-disconnect, so, eh, ano yun? Galing ka Santa Ana. <laughs> Opo, galing ako Santa Ana, Pastor Jello. Naghanap ako ng church na pwede kong uh, pag-church. Pero ang dami, pwede ako kasi pastor, to be honest pastor, pwede, ako maging, pwede ko maging option na mag-online na lang sa church namin. Pero yun nga pastor, tama yung sinabi niyo pastor doon. And ito yung lagi ko talagang bit-bit din na renate talaga tayo, hindi pang online. We are created talaga mag-church, offline talaga. So may nagsabi lang din sa akin yung pastor kasi nga nung dumating yung nagiging normal na lahat, marami pa rin mga churches na online pa din. And sabi ng isang pastor na kung balikan natin yung dati, relate talaga tayo para magkaroon ng offline gathering. So, which is totoo naman talaga pastor. No? And aside dun pastor, ito na nga po, JLO, yung ano, nakaka part. Santa Ana, plano ko po, mag-flight ako na, I mean, babalik ako ng Tugue Garo Pastor, ng morning ngayong araw. Kaso nangyari, umuwi na lang kami kahapon na. So, ang, ang end up, nasa toge na kami ng gabi. And praise the Lord, Pastor, kasi, oo, praise the Lord, Pastor, kasi yung hinahanap pong church, yun yung inalaw ni Lord na pagsimbahan ko talaga. Tapos, ang nangyari pa po, ano na, sabi ni sabi ng friend ko dito, dapat one hour before the flight mo, dapat nandun ka na. Eh, hindi pa pastor tapos yung preaching. So, parang sa akin, sabi ko, pag umalis ako dito, nakakaya kay Lord kasi hindi ko tinapos yung preaching. Pero pag uma umalis naman ako, makauwi ako sa bahay ng paaga. So, sabi ko, hindi, ayaw ko nang mali, ayaw ko na ma-upload. So, parang nakakabless lang, pastor. And ang ganda, pastor, ng message si JLO kasi, about kay Cornelius din, yung pagiging uh, mabuti din yung tao. Pero he lost naman. Alam naman natin na yun po. Kaya praise the Lord. Natutuwa ko ngayong araw kasi pinatunayan na naman na buhay si Lord sa buhay ko. Na, mas, na pwede kong i-priority na umuwi ako, na hindi ko tapusin yung church. Pero ang sarap na yung end up, yung achievement pastor is laging ipapanalo si Lord na sabi ko, yun naman talaga din yung prayer ko ngayon, hindi ngayon 2024, na wala akong ibang pwedeng ipanalo kundi si Lord. Maliit man o malaki, si Lord yung mag -irate. Parang pastor, ayoko na dumating sa ira ng buhay ko na lagi na lang nandito sa si Lord sa akin. Parang ayoko na dumating sa point ng buhay ko na, narinig po ba ako, ayan, na parang pastor, ayoko na dumating sa point ng buhay ko na ang dami ko nang ginawang itama kay Na paulit-ulit, paulit-ulit na lang na nangyayari. At sabi ko, hindi naman na, hindi, uh, hindi pwedeng, lagi akong stagnant yung faith ko, yung maturity ko. Kailangan talaga every time nag-grow talaga ako spiritually. And uh, nakaka pastor, I just want to praise the Lord din. Kasi may purpose din talaga si Lord kung bakit ako nasa kagayan. Kasi pastor, aside sa business, na-meet ko yung mga friends ko. And pinag-pray ko din sila pastor especially may mga misunderstanding sila when it comes to the relationship, ganyan. So may sama ng loob, ganyan, ganyan. So parang before kasi pastor, pag mga ganito, hindi na ako nagsasalita. Parang ayaan ko na lang. Pero ngayon pastor, kapag talaga ano ka, punong-punong no ka ng katotohanan ni Lord, hindi mo pwedeng sarilin, sar, sa siya. Kundi talaga sabihin mo sa ta, So doon, doon ako pa so nakita ko na nag-grow talaga ako when it comes to my spiritual life kay Lord. Na yung kung before na nanahimik lang ako pag ganito, ganyan. Pero yun, nakaka... Ang sarap na sa feeling na na-encourage. Na Sabi nga nung isang friend ko, which is totoo naman, parang antagal na nilang ganon. Tapos na hindi naging maayos yung relationship nila, baka it's time. So, Praise the Lord. And also, Pastor, yung takeaway ko naman din doon, yung sa work at saka sa job. And ako, Pastor, uh, based on my experience, lagi ko si Pastor nilalagay jello yung reflection ko based sa experience ko. Yung work, Pastor, when it comes to the ministry and also the works of the Holy Spirit, mapapagod ka talaga sa ministry. Talagang mapapagod ka, pero yung pagod, Pastor, napaka-fulfilling niya. Tsaka iba yung joy. Pero kasi yung trabaho kasi natin, pagod ka na, hindi ka pa, wala pa yung joy. Pero sa ministry, pagod ka, pero authentic yung joy. Yung joy na yung parang nakapagod pero ang saya, parang comfortable oh, oh, ka, yung ano mo pa, yung ah, ano tayo ito, yung uh, ah, katawag na ito, yung satisfaction mo kay Lord na nag-ministry ka, yun talaga. So yun ang po, pauwi na kami to be honest, 5 hours, siguro 3 a.m., 4 a.m nasa Manila po kami. So, thank you, Lord po. niyon Ayan. God thank bless you your you trip, JLJ uh, Mark. Ayan, ano. Yeah. Tama, no? Galing. Tama yung work and job, no? Uh, ako naman, uh, tama yun. Sobrang fulfilling kapag uh, ginagawa mo, lalo-lalo na, limbawa, yung simpleng pagpunta mo na lang ng church, yung simpleng, eto pagla-live natin, pwede ko naman hindi person na yung live, pero, yung live ko pa din. <laughs> uh, so, ang galing, ang galing lang, no, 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 Tama eh. Lalo na kapag trabaho lang, alam mo yun, parang gising, ta- pasok, uwi. Gising, pasok, uwi. Parang, in ano, uh, napapagod ka na the same time parang di ka pa nasa satis. Pero kapag when you're doing the ministry, <clears throat> grabe, no? Parang kahit nakakapagod, kahit feeling mo uh, hindi maubos-ubos yung gagawin, eh, talagang parang ano pa rin. Ang dami mong energy para gawin, no? And uh, yung ano, share ko lang din, yung service naman kanina. Actually, yung sumunod na chapter nito. <laughs> Sa chapter lang pagitan, okay, Noah. So, ganda nun. So, kasi tama no ang alam lang natin kay Noah eh yung Noah's Ark pero hindi natin alam yung as in yung buong buhay niya na ang ganda lang na i-share ko lang yung pinaka take ko doon sinabi nung pastor na yung faith kasi natin ba si Noah kasi di ba ginawa niya ng 100 years Ark pero during that 100 years biruin mo parang ano kasi, alam nyo ba yon yung nangyari kay Noah na wala naman siya idea ko ni Ark eh. <laughs> kung, baga, kung ilalagay mo yung sarili mo sa kanya, di mo alam yung itsura no. Ka pa nakakakita. kasi wala pang ganun nung time nila. No? So, ang galing lang din ni Lord nun. No, no? Eh, anyway, 100 years siyang ginagawa yun na pwede namang ayo nga eh. O order ka lang ng kape. Malate lang ng ilang segundo, inip na inip ka na. <laughs> 'Di ba? So siya 100 years imagine, no? Pwede niya nga Pwede namang, ano, alam mo yun, kapag may ginagawa ka isang bagay na paulit-ulit, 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 na feeling mo, alam ko na to eh. Gagawin ko na naman. So, ang nagsasuffer minsan yung quality. Tama? Di ba? Nagsasuffer yung quality kasi, eh, pwede na yan. Alam, best mo na nga ginawa. Pwede na yan. So, diba? minsan, nagsastop tayo sa average. Samantalang, si Noah, He did it 100 years excellently. Imagine that. Kung baga, kung ikaw, kung pamula umaga hanggang gabi, parang ginagawa ni pastor kung Sunday, naga outreach dito, outreach doon, outreach doon. Imagine energy niya pamula umaga. Ah, ah, yan, hapon, man, hanggang dito sa fellowship natin. Di ba? energy nandun pa din eh. Di ba? So imagine that. Si Noah ginawa niya yung 100 na ang galing lang, ano ba yung point ko, yun nga yung sinabi ni Paano, na grabe yung faith niya. Grabe yung faith niya during that time. Kasi, kung, ang galing lang yung no analogy niya eh, Kung yung faith mo, parang upuan lang yan, so na kailangan i-analyze. Bakit? Kasi ba tuwing uupo ka ba, iniisip mo, itong upuan ba to kakayanin ako, hindi ba ako malalaglag, ilang kilograms ba kayang buhatin nito? Hindi naman, di ba? Di <laughs> no, pag upo mo, uupo ka na lang. Hindi mo naman iniisip kung, ako mukhang marupok to, mukhang hindi ako kakayanin ng upuan. Hindi eh. Na ganun din si God. No? Na parang upuan, na hindi mo na kailangan i-analyze, ano ba to, ano ba yan, kaya niya ba, kaya ba to. Hindi na. Upo ka lang. <laughs> ang galing no? Kaya sabi ko, sobrang na-bless ako dun sa part na yun. ang galing eh sobrang simple na maiintindihan mo ganun ka powerful at ganun tayo kamahal ni Lord na hindi mo na kailangan mag-isip ng kahit ano no hindi mo na kailangan i-overthink pa yon umupo ka na lang and God will do the rest no ang galing kaya nga doon shineer ko shineer ko agad eh doon sa GC namin yung ano ang galing eh na you only need to obey no sabi nga ni, ano, ni JC, obedience is the only reality. It is faith visible, faith acting, and faith manifest. It is the test of real discipleship among Lord's people. Yun lang. Thank you so much, Pas. Yun. Praise God, no? So, glory to God sa pagkakataon na uh, meron tayong ganito, no? na mention din ni J Mark kanina na we are designed for fellowship warm bodies. So, ang maganda lang dito nung pandemic, nagkaroon ng mga churches ng online although yung iba matagal na yung nag-online. Pero halus halos lahat nag-online. Ang downside noon is yung mga tinamad mag-church gusto na lang palagi online. Downside 'yon ng mga taong ayaw na pumunta kasi mayroon naman online. Pero sa church, ano yun? Uh, Na-maximized. Dahil nagagather gather na nga face-to-face, -face, nagpuproduce pa sila ng kanilang live worship sa Facebook, so mas marami nang naka-worship with them. So sa church, ano yun? Maximized opportunity. Na may warm bodies worshiping here, na may nilagyan na lang nila ng video para pati yung iba maki-join na lang or gusto nilang balikan. Ang downside noon is yung mga tinamad. Yun yung may mali doon, yung mga tinamad na ayaw nang pumunta ng church. Yun yung mali doon. Pero yung church na nagkaroon ng face-to-face -face at nilagyan ng video pa para sa Facebook Live nila, eh hindi yun mali ng church. Opportunity yun ng church na na-maximize sa buong mundo ang kanilang ginagawang pagsamba. Okay? So, kinaklarify ko, hindi masama yung online sa church. napaganda na pa. Ang masama, yung mga taong ayaw na mag-church. yan yeah, yun yung mga tinamad. Yan yung masamang ano doon. Huh? Anyway, thank you, J. Mark, sa testimony that we have to, uh, yes, we have to serve God. Please Him in all we do, in our minds, in our hearts. And Lawrence, ganun din, na, na always doing your best na kahit hirap na tayo, na na ano-ano na, -ano na yung kotse mo na wala cellphone mo noon, kotse mo sira na breakdown yung computer, ganun din ako kanina, parang hindi na mag-on yung computer dahil uh, hindi na mag-connect yung saksakan, hindi na nag-charge. So ginanon-ganon ni Ma'am Sheila, buti bumalik. So anyway, we do this as in a habit of doing, now Na for the glory of God, praise God, nandito pa rin kayo. eh ang maganda dito, when we serve God, itong pinakamaganda. He's the one growing our faith. Ang ganda ng, ng sinabi ni J. Mark na gusto ko mag-grow ko sa faith. May good news ako sa'yo, J. Mark. God is the grower of faith. So as you obey God, siya na yung nagpapag-grow sa'yo. Hindi ikaw. So just continue to obey him. And do naman yung sinasabi ni Lawrence na paulit-ulit natin ginagawa nito. Pero ang, ang maganda, when we are doing this in the power of God, paulit-ulit siya pero progressive. May bago palaging natututunan. Yun. Si Noah, ganun din. Nung ginawa niya ng 100 years ang, ang ark, based sa blueprint na binigay ni Lord sa kanya at measurements, diba? Sabi doon, Noah obeyed God and uh, followed everything na command ni God paano gawin ang ark. So, excellent talaga kasi lahat ng specs, lahat ng width, height, lahat ng materials, blueprint sinunod ni Noah for 100 years. Talagang ito rin. Paulit-ulit yung ginawa pero may progress din nakikita niya na bubuo unti-unti ang ark na pinapagawa ni God sa kanya. Ganon ang kagandahan ng Christianity. Paulit-ulit man tayo nagpipray, paulit-ulit na nagbabasa ng Bible, umaatin ng simba, pero hindi siya boring dahil palaging may bago, palaging may progress, palaging may bagong wisdom from the Lord. And yun, relentless, tama po yan. Dapat tayo nagiging relentless, no? merong momentum it's because our god himself is relentless also so ganun din siya sa atin so praise god um uh, see you next uh, week no so ano na tayo mag-start na tayo sa holy week ng mga lessons Papunta na tayo sa holy week no so praise god this month we talk about family marriage the different needs of man and a woman We talk about Jesus Christ and his church. Okay? So, kumpleto. Ricardo's. So, I don't know kung na-share ko dito ang ano, ang the five foolish bridesmaid and the wise bridesmaid. Wala? Hindi na? Hindi. It's about Jesus and the church. Aaw ah, nga, na-share ko pa la Sunday. So, kumpleto pala tayo. Family, marriage, Christ and the church, Christ as the groom and the church as the bride. And as a church, tayo naman bilang church, our love should be in action. May action. Our faith should have action. Our love should have actions. Na? So, kumpleto. Ah. Praise the Lord na nagawa natin itong lahat and we are learning together no ako i'm learning with you so praise the lord let's pray let's pray after na prayer mag-ano pa tayo ah mag picture pa tayo let's pray panginoon salamat po for being with us for the knowledge you have given us for the understanding nawa amin itong maapply matandaan at maappreciate na kayo po ay ang aming Diyos. you are the one who will fill us with your presence and enable us to encourage one another To serve you according to our gifts and to according to what you have given us, the task and the work that you have given us. Thank you, God. May we discover our gifts in the, in the spirit. We, may we discover our calling from you, our mission on this world. And may we continue to encourage one another until you come again to get your bride, and that is the church. Thank you, God, for your grace you have included us to become one of the member of your church your universal church your spiritual family i pray for those who are not yet sure of their salvation i pray tonight that you talk to them and that they will receive jesus christ in their lives and they too will become a child of god by faith now to jesus christ who is able to keep us from falling and to present us blameless before his throne with great joy Without blemish, to Jesus Christ be all the glory, all the honor, all the praise, all the majesty, all the dominion. To Him alone we give all the praises and all our worship. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit we pray. Amen. Picture.

Thank you for that.